Good morning, baby. Jenny. Good morning, Annalie, baby loves. Ayan. Good morning. Bago lang po kasi quarantine ang channel kong dalawa. Aba, dalawa talaga sila yung naka-quarantine.
Baka bukas pa matapos kay mechanic sa aking start today. Wow. Na all. Good morning, Jeffrey Mozo. Laro-laro muna tayo ng aking, ano dyan what do you call this? May, ads po. Ow! Ang init. Type palista, type pasali. Sa mga gustong sumali. Annalie, pwede kang sumali po bilang ano na lang. Taga-check ng bakas natin dyan. Taga-check ng bakas, bebe. If you want lang naman. That's 18 or 1. Chan, vlog. Okay. And then the lugar TV. Okay. Hikay. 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 Hikay.
Noted, bebe, Annalyn. 4 minutes or 5 minutes, let's say, kung hindi pa sila hindi pa sila pupunta, okay lang po, mag-end tayo ng live. Ilang minuto na lang ba? 2 minutes left pag wala pa pong pumasok. Mag-end live po ako kasi para makapag-ready tayo ng sa 11. Paki-like naman muna ng ating Guilds Day. Paki-like ng Guilds Day natin na na link. Paki-like po. Para makapag-end tayo mamaya ng Guilds Day natin to na link Guilds Day na link. Guilds Day na link po yan. Paki-like na lang po. Paki-like para para matamsakan man lang bago mag-Guilds Day. Bago mag-11. Mag-end live po tayo pag walang 1 ayun. Tapos na nga yung 15 minutes nga pag-antay ko. So, wala yung mga kapatid niya. So, mag-e-end po ako ngayon ng live. And kita-kits na lang tayo again tomorrow. Okay po ba?
Baka ano, hindi pa sila naka-online. Anyway, okay lang yan. So, Bebe Loves, Annalie, thank you. And tomorrow na lang tayo. Kita-kits ha. Okay, promote nyo po yung ating Guilds Day link. Okay, promote nyo yung Guilds Day natin ha, para makaano tayo. If may mag-message po sa inyo na or mag-response sa inyong pag-promote, ipa-message nyo po kaagad sa akin. Shall atin pong ma-guide kung papaano. Okay? Thank you everyone and good morning. Have a lovely morning. Bye-bye. Won't take long, bebe, ha? Kasi mag-ano tayo. Mwah, love you. Mamaya meron pa namang live. So, we're going to share the link na lang sa LS natin. Jenny Galigar, share ka ng link mamaya, bebe loves, ha? Sa GC natin. Pag meron ng naka-live na ano. So, we're going to end this live na and tomorrow again. Paki-like na lang ng ating Guilds Day link and paki-promote po. Okay? Thank you. Bye-bye.